Noong nakaraang linggo, isiniwalat ni Senador Rafi Tulfo na may isa umanong mananaya na nanalo ng dalawampung beses sa loob ng isang buwan. Ngayon naman, ibinunyag ng Senate Committee on Games and Amusement Vice Chairperson na may isang alias Person B na 37 beses umanong tumama sa loto noong nakaraang taon. Kabilang dito ang 10 beses na pagtama noong November 2023. Ang kabuuan niyang premyo, umabot daw sa 8 milyong piso. Nandun yung uniformity na every month, tinatamaan niya yung tig 225,000 pesos na premyo. Ano po yung probability na one person will hit many, many times in, in the period of six months with the same amount? May alias person A din daw na mahigit isang milyong piso ang napanalunan mula sa labing apat na beses umanong pagtama. Paliwanag ng PCSO, hindi sila loto winner. Mga loto agent lang daw sila na kumukubra para sa mga totoong nanalo. Si alias person bihalimbawa, tagakuha raw ng panalo ng mga nanalo sa Agusan. Yan po yung sinasabi kong loto agent na pinakikiusapan ng mga kanyang bettors, 10,000 and above up to 300,000 pesos, it has to go to the uh, branch. Eh, pag pa ang branch po normally, Nasa Kapitolyo yan eh. So kung nasa malalayo kang uh, lugar, ang logical po and practical way is to talk to your uh, most likely suki so okay, muna, paki naman, paki sabay na ito. You mean to say, puro Mindanao lang, taga Mindanao lang, nananaw ng 225,000? Yung mga games po namin sir, halos yung, yung malakas at saka patok talaga sa isang lugar. Puna pa rito Bakit ang team number niya ay 0000? six months na siya nanalo, several times, multiple times, at 225,000 each. Pag zero-zero, ibig sabihin po, hindi po sila naglagay ng tin nila. Kung wala po, i-require po muna si taxpayer o yung nanalo, si winner po, na mag-register po. Kung wala pong tin. Inamin ng PCSO na kalakaran ng ilagay ang zero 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 kung walang ibinigay na tin ang loto winner. Itinanggi naman ng PCSO na may dalawang beses na tumama sa loto sa isang buwan. Wala pa po kaming nakikita na isang winner na nalo ng 20 jackpots. Wala po sa record namin. Kaugnay naman sa glitch noong Pebrero, kung saan nagloko ang isang draw machine sa three-digit game, iginiit ng PCSO na sumunod lang sila sa procedure. Pag-aaralan daw nila ang mungkahing wag mag-off-air kung may aberya. Sabi pa ni Tulfo, posibleng napasukan na rin ng investors ang loto. Napagalaman daw niyang may tumaya ng 90 million pesos. The following day or two days later, dinagdagan ang price pat ng another 500 million to make it 600 million. Pag nagdagdag kami, scheduled naman po yan. Hindi naman po talaga tinamaan agad yan. Yung isang taan namin, mga 15 days pa hindi yata. Hindi po, tinamaan agad-agad. Who would invest 90 million pesos sa isang game na hindi siya sure na malaking posibilidad na mananalo siya? Sigurado lang po kayo mananalo dyan if you bet on all the odds eh titingnan daw ng Anti-Money Laundering Council kung may illegal dito. Mav Gonzalez, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.